ating lahat. Naririto po tayo ngayon sa Luca Park sa siyudad ng Alaminos. Kasama po natin ngayon ang batang-bata at magaling na Mayor ng Alaminos, si Mayor Brian Celeste. Mayor! Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay gaganapin po natin. Pupunta po tayo sa 100 Islands at sa Quezon Island to be specific. Doon po natin gaganapin. Magluluto po tayo ng aming pinakamasarap na Alaminos longganisa. Wow, nakaka-excite yan, no? Ngayon ko po matitikman ang Alaminos longganisa. Iba ngayon ang luto namin sa longganisa dahil hindi lang yung fry natin. We have a chef na tutulong sa atin kung paano pa ba natin gagamitin ang Alaminos longganisa sa ating mga recipes. Okay, so samahan nyo kami. Tara na po. Tara! Nandito po tayo ngayon, kasama po natin si Chef Ray, ang may-ari ng Millrace Place dito sa Alaminos City. Okay. Ako po po, yung Bobby Bliss, taga-mahal dahil nandito po ako sa Alaminos, nandito po ako ng pag-asawa. Alam, yung shoutout ang aking asawa na si Mildred Vlogisma at ang aking nanay, nasa Europe po siya. Yan. Ano ba ang lulutuin natin ngayon? Gamit po natin few ingredients na is yung ating Uy, teka. Mayor Brian, meron kang longganisa dito sa Alaminos, di ba? Sikat na sikat. Sikat na sikat yan. Alam mo, sa Binalonan, meron din po kaming Binalonan longganisa. Sana matikman mo rin yun. Parang natikman ko, Tikman mo. halos kasing sarap ng Alaminos, pero parang mas masarap pa rin. Masarap nga ito. Pero ang longganisa ng Binalonan, mas malaki. Ang Alaminos longganisa, may food. Okay. Dahil masarap to. Sige, lutuin na lang natin. Magkakaalaman tayo. Paprika. And white pepper. Okay. Sibuyas lalagyan natin. Very crispy siya, Chef. Worcestershire. Gano'ng kadami yung Worcestershire? Okay. Simulat. Sasabihin muna natin ito. Sige, ako na. Ito ang highlight, ha? Ito, ha? So, yung diced the onion, ihahalo na po natin sa mixture ng Alaminos bacon. Ayan. Okay. Tama. Chef Ray, papakita mo na yung iyong pangalawang dish. Pero, shout out ko na restaurant ni Chef Ray, yung Millrace Place sa Alaminos. San Jose Drive. Yeah, kung nandito kayo, pasyalan nyo, napakasarap ng pagkain sa Millrace Place. So, tignan na natin yung iyong pangalawang dish. Okay, Chef Ray. So, Brian, natapos na ni Chef Ray ang pagluluto ng tatlong potahe niya. Mukhang No? Kuya Monmon, mukhang napakasarap Yeah. na nito. Mukhang naka-reserve na itong burger sa akin. So ito po yung una namin niluto ni Mayor Brian and then si Kuya Monmon, yung spare ribs with longganisa glaze. Ayan po. And then yung burger namin, Island longganisa burger. And of course, hindi mawawalang ating salad. Ano po? Green salad, beef and beef. Ayan po, and then garlic sauce. Okay? Okay, so Brian, Chef, let us Lemon? judge, let us taste. cheers! Cheers! Panalo. Panalo. Okay, oh. Kailangan ibenta to sa Yeah. Millrace. Dito tayo sa spare ribs po. Okay. With longganisa glaze. Ayan. Ayan. Okay. Panalo, chef. Sarap, Brian.
Okay. And Lalo then, yung sauce. Ngayon, for yung dessert, yung salad. yan. Isang malaking tubo, ha? Mm. Okay to. Okay. Very good, Chef. Thank you. Thank Chef, you po. Gilrace Place. Kay Chef Ray. Bye, Mayor. Yeah. So, Brian, maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito sa Hatid Islands. Napakaganda ng inyong lugar. Napakasarap ng hinandang pagkain, no? Yung Alaminos Longanisa na iba't ibang preparation ng dish. Sana, pag nalampasan natin itong pandemya ito, ay makita ulit natin ang pagkabuhay at pagdami ng turista dito sa Hatid Islands. Of course, maraming salamat din Kuya Monmon dahil itong ginagawa mong vlog ay na-promote din ang aming 100 Islands, ang aming lungsod at lalo na sa panahon ngayon na napakahina ng turismo Yeah. because of the pandemic. And through this ay na-promote mo ang aming 100 Islands at ang ating lungsod. Kaya Anytime, taos-puso kami and nagpapasalamat you're sa very, inyo. very welcome. Alright, Okay. thank you. Kamusta So, yung longganisa? Masarap, siyempre. Pero Yun gusto ang ko sinasabi. matikman mo rin yung binalonan longganisa. Pupunta naman ako Yeah, dyan sa yeah. Binalonan. Alam mo, walang comparison, pero may kanya-kanyang katangian yung longganisa ng Alaminos at longganisa ng Binalonan. Pero parehong Masarap. Maraming salamat sa panonood ninyo ng Monmon Dico Vlog. Sa susunod, pupunta pa tayo sa isang bayan ulit ng ating napakagandang probinsya ng Pangasinan. See you!